Dakilang pag-ibig sa manahan, Diyos ay naroon, walang alinlangan. Tinipon tayo sa pagmamahal,
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ang Amen. pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon din po. Mga kapatid, ialay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ng pamilya Mangulabnan. Pagpapasalamat sa kapanganakan ni Owen David at ni Alma Magtoto Guevara. Para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June and Gente Tangco, Karen Miranda Chanday and Tam Beltran, Kike Nair Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela Catrina Balido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Aguilito Medina, Dr. Guillermo Baro, Dr. Alvin Baretban, Dr. Carlo Tantan and Erica Medina, Rem Ros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok, Sister Daisy Diaz, Kabigting Sisters. Para sa kagalingan ni Sir Roy Songco, Brother George Cias, Brother Sing Garcia, Lucy Navarro, Norma Cabrera, Norma Balatbat, at para sa kalwalatian ng kaluluwa ni Felipe Mark June. Panalangin din po natin sa kagalingan, agarang kagalingan, kaligtasan ng ating Arsobispo, si Archbishop Dong Labarias at Father Mar Miranda na nakakontak ng COVID. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa mga pangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng maanghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo Panginoon, kaawaan mo kami. kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pamalagiin mo ang iyong sambayanan sa pagkabatid tuwina sa paggawa ng kabutihan at patatagin mo kami sa kasulukuyan upang kami makapagkamit ng kaloob mong buhat sa kaitaasan sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Ang sabi ng mga tao, iligpit na natin si Jeremias. May mga saserdote namang magtuturo sa atin, mga pantas na magpapayo, at mga propetang magpapahayag ng salita ng Diyos. Isakdal natin siya at huwag nating pakinggan ang mga sinasabi niya. Kaya't nanalangin si Jeremias, Panginoon, pakinggan mo ang aking dalangin. Batid mo ang binabalak ng mga kaaway ko. Ang kabayaran ba ng kabutihan ay kasamaan? Ano't naghahanda sila ng hukay upang ako'y mabitag? Natatandaan mo kung paano ko sila idinalangin sa iyo upang huwag mong ipalasap sa kanila ang iyong puot. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig mo'y walang maliw, kaya't ako'y iyong sagipin. Pag-ibig mo'y walang maliw, kaya't ako yung sagipin. O aking patnubay, ako ay iligtas sa patibong nila at umang at nabitag. Buhay ko'y nabilin sa iyong mga kamay, ang pagliligtas mo sa aking pakamtan. Ikaw ang aking Diyos na tapat at tunay. Pag-ibig mo'y walang maliw, kaya't ako iyong sagipin. May mga bulungan akong naririnig mula sa kaaway sa aking paligid. Sa kanilang balak, ako'y nanginginig. Ang binabalangkas, ako ay iligpit. Pag-ibig mo'y walang maliw, kaya't ako yung sagipin. Ngunit Panginoon, ang aking tiwala ay nasa iyo, Diyos na dakila. Sa iyong kalinga, umaasa ako, laban sa kaaway, ipagtatanggol mo. At sa umuusig na sinumang tao.
Pag-ibig mo'y walang maliw, kaya't ako yung sagipin. Sumainyo ang Panginoon. At Ang sumainyo mabuting rin. balita ng Panginoon na ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, nang nasa daan na sina Jesus patungong Jerusalem, ibinukod niya ang 12. Sinabi niya sa kanila, aakyat tayo sa Jerusalem, do'y ipagkakanulo sa mga punong saserdote at sa mga eskriba ang anak ng tao. Hatulan siya ng kamatayan at ibibigay sa mga hentil. Siya'y tutuyain, hahagupitin at ipapako sa krus. Ngunit muli siyang mabubuhayin sa 3 araw. Lumapit kay Jesus ang asawa ni Zebedeo kasama ang kanyang mga anak. May ibig siyang hilingin kaya't lumuhod siya sa harapan ni Jesus. Anong ibig mo? Tanong ni Jesus. Sumagot siya, sana ipagkaloob ninyo sa 2 kong anak, ito ang karapatan na makaupong katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi, sabi ni Jesus sa kanila. Makakainom ba kayo sa kopa ng hirap ko? Opo, tugon nito. Sinabi ni Jesus, ang kopa ng hirap ko ay maiinom nga sa inyo, nga ninyo. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang maupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukang sinasabi ninyo ay para sa mga pinag-aanda ng aking ama. Nang marinig ito ng 10 alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi sa kanila, alam ninyo na ang mga pinuno ng mga hentil naghahari sa kanila at ang mga dinadakila ang siyang nasusunod. Ngunit hindi ganyan ang dapat na umiral sa inyo. Sa halip ang sino man sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. Ang sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ninyo. Tulad ng anak ng tao na naparito hindi upang paglingkuran kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay upang matubos ang marami. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Hindi ko alam kung maganda nga ang Ebanghelyo, mabuti nga ang Ebanghelyo natin ngayon. Kasi sa ating mga pagbasa ngayon, sa unang pagbasa, sa aklat ni Propeta Jeremias, ang mga tao ay nais nilang ipalagpit, ipapatay si Jeremias. Total, may saserdote naman, may propeta na mangangaral. Isakdal natin siya, huwag nating pakinggan ang mga sinasabi niya, sabi nila. Tapos sa Ebanghelyo natin ngayon, ang sabi ni Jesus ay haharap siya sa Jerusalem kung saan ipagkakanulo siya sa mga punong saserdote at mga eskriba. Ipagkakanulo sa mga punong saserdote at eskriba ang anak ng tao. Hatulan ng kamatayan, tutuyuin, hahagupitin at ipapako sa krus, ngunit muli siyang mabubuhay sa 3 araw. Again, makikita dito ang pagnanasa ng ibang tao, lalo ng mga Pariseo at eskriba, ang mga tao sa panahon ni Jeremias, na to put harm, to do harm to the person, para manakit, para makagawa ng masama kay Jeremias at sa Ebanghelyo sa ating Panginoong Hesukristo. Precisely because they don't want to hear them. Precisely because they are affected by what they do. Katulad ni Herodias, kung matatandaan ninyo, kung paano niya ibig ipapatay at pinapatay si Juan Bautista dahil na rin sa mga sinasabing pangangaral ni Juan Bautista. Again, may pagkakataon na may mga tao
na nagnanais ng masama para sa mga taong mabubuti. May mga tao na nagnanais ng masama para sa mga taong mabubuti. But then again, anong sabi ng Panginoon? Maybe that is the mission of Christ. Maybe that's why how he lived his life. It is of sacrifice, paglilingkod, pagpapakumbaba, pagpaparaya para sa kanyang kapwa, pagpaparaya para sa kaligtasan ng lahat. Actually, for us to attain salvation, Christ sacrificed himself. At sa ating pang-araw-araw na buhay bilang tao, there would be people who would sacrifice for us. We do good in life, we succeed in life, because there are people who make sacrifices for us. Meron tayong mga magulang na nagsakripisyo sa atin, nagsasakripisyo ang mga magulang para sa kaligtasan o para sa mabuting kinabukasan ng kanilang mga pamilya, ng kanilang mga anak. Merong mga taong nagpaparaya para sa atin, nagpapakahirap, kinakalimutan ng sarili, nagsasakripisyo para maisalba tayo sa mga iba't ibang pagsubok at hamon ng buhay. That is why maybe it is time for us to pray for those people. May pagdasal ang mga taong alam natin na nagsasakripisyo para sa atin, na kinakalimutan nila ang kanilang sarili, nagpaparaya para sa atin, para makamit natin ang kaligtasan o ang isang magandang buhay, para magkaroon tayo ng kaligtasan sa paghihirap sa mundong ito. And most especially, let us recognize and thank the Lord for the gift of salvation that He has given us, na siya'y nagparaya, namatay, nagsakripisyo para sa ating kaligtasan. Amen. Saan kami tutungo, kaming makasalanan? Saan kami susunod, dahas laging kapisan? Ikaw, Jesus, ang susundan, ikaw poon ang hantungan. Sino kayang uusig sa di makatarungan? Sino kayang lulupig sa himna? Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha upang tungayan mo ang aming inahain ngayon, upang ang pagpapalitan ng kaloob mo at ang aming handog ay magdulot sa amin ng kapatawaran sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Itaasin niyo yung puso't diwa. Itinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga marapat ay kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Ang sa pagbabakasala sakali mo kami bubuti, isinugo mo si Kristo upang pangunahan kami bilang tagapagsunod sa iyong atas na ibinigay. Ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang apit dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog
ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan, Santo. Santo, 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 Panginoon Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. O sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu gawin pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapunan ay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin ito ang kalis ang aking dugo, dugo ng bago at walang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa nanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo ay babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tinaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay, at ang kalis ang kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito, ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal, namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo dumulog, sama nating nasa langit. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hinihiling namin na kabedya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at sa lahat ng kapamakan, samantalang aming pinananabikan dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian ng kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace. Peace be with you. Peace be with you. Kordero Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, pagkaloob mo sa amin ng kapayapaan. Mga kapatid, ito si Kristo, ang Kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Papalad tayong tumatanggap sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento.
Mahal kita na higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang hinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan na ang mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan,
katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila, pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, mapasa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra, Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, niloob mong kami magsalo-salo sa pagiging na muling pagkabuhay ng anak mo. Ito naway aming mapakinabangan sa pagkakamit namin ng walang mali ng kaligtasan sa pamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Bukas po, unang Huwebes ng buwan ay sisimulan natin muli ang pagdedebosyon kay Padre Pio. May paglalanya at healing mass bukas ng alas 6:30 ng umaga. Sa Biyernes ay unang Biyernes ng buwan. Ang misa po ang Oras Santa ay alas 5:30 ng umaga. Ang misa ay alas 6:30 ng umaga. Pangungunahan po ang Oras Santa at ang misa ng ating mga apostolado ng panalangin at ating mga EMDC. Sabado ay unang Sabado ng buwan, parangal sa ating mahal na Ina Nuestra, Señora de la Merced. Ang ating pong misa ay alas 6 ng umaga, pangungunahan ng Compradia de la Nuestra Señora de la Merced at lahat ng Marian organizations. Salamat po. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Behold the Amen. handmaid of the Lord. Be it done unto me according to Hail thy Mary, word. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our And death. the Word was made flesh. And dwelt Hail among Mary, us. full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Pray Amen. for us, O Holy Mary, Mother of God. That we may be made worthy of the promises We of pray, Christ. for we beseech you, Lord, of grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known in the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now and ever shall be, world without end. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Pagpalain rin. kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Minsan natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang